So ayan mga buddy, dahil Valentine's Day ngayon, ang dinate ko ay yung pamilya ko. Kasama ko si mama, si papa at yung kapatid ko. Yan si mama at si papa. So ayun, si mama first time daw niyang pumasok ng McDo. Saan ang experience ni mo, miss? Masaya. Ikaw, Uging, pangilang beses mo na pag pumasok dito? First time ka din? Sa Tubigon. First time. Pero ilang years na? Mga 18 years na siguro. 18 years ka na. Ikaw, ma'am, first time ni Mari. Ganon din, sa Manila, palagi pumasok. Sa gusto rin, first time pa rin. So ikaw, yung kapatid ko, pangilang beses mo na pumasok dito? Like, kumain talaga. Pagtulo pa? Huwag kang mahiya, aking ina. Kasi bungal kasi. Bungal ka. Kanina, binilan ko si mama ng bulaklak at yung kapatid ko. Na-surprise siya kasi di niya alam niya. Kasi akala nila mama na kinancel ko yung mga bulaklak na binili ko kanina. Nagpa-reserve ako tapos nalaman nila. So pinalabas ko na kinancel ko yung pina-reserve ko ng mga bulaklak para di sila mag-expect na bibigyan ko pala sila ng bulaklak. Kaya yun, na-surprise si mama. At yung kapatid ko. Tana, ganahan sila mama, Anisa. Alipay ka sila mama. Mama, ganahan. Malipay di ba ayaw mga Tinawad, te? Oo, malipay di ba ayaw. Sa mga gusto bumili ng bulaklak, dito sa Tubigon, Bohol, dito lang kayo sa Rosita Posare Flower Shop. Rosita Bohol, Rosita Flower Shop o Tubigon Bohol Flower Shop. Yan. So sa mga gusto bumili ng bulaklak, dito lang kayo mga buddy kasi sobrang gaganda ng bulaklak dito. Located at Tubigon Bohol Market, public market to, di ba? Nice. Thank you so much, buddy. Happy Valentine's Day. Ready na mo? Valentine's Day? I have something for all of you. Di ka muda yun. Naghana ba na? Mo, honey. Happy Valentine's Day, mama. So itong bulaklak na to, bibigay ko to sa kapatid ko. Dito na daw siya sa plaza, so ayun, nakikita ko. Kaya siya! Kaya. Abi siguro gi-cancel lagi. Agi-ilad mo muna ako nga ako ning i-cancel nga para aron di mo mag-expect ba nga muhatag ko. Gano'n mama. Oh, dapat ka mama. Di Valentine's Day. Mama kay uyab sa ako sa imong uyab ron. Iya ka naman. Kailangan ko gay na. That's right. Sa pula lagi ko. Valentine's man good. Ikaw pa ano puti may magisuot ka ron. Favorite color lang. Dili siya ko ano. Ikaw ang ano ga yellow man ka? Dilaw ay charm. Preto ko. Ang ano paborito niya? Ay, dili paborito ma. Sag di niya paborito ba? Mangil green man yung paborito nga color, scammer man ka. Napakadaming tao dito pero hindi makaka-dine in dito sa sa McDo kapag walang di ka fully vaccinated. Di ko na-expect. Di ko talaga ina-expect na sila mama pala hindi pa pala kumakain dito sa McDo. Minsan nagti-take out ako pero di ko alam na sila mama hindi pa pala nakakapag-dine in dito sa McDo. McDo baka naman. Hihintayin muna namin yung order namin kasi napakaraming order dito. Napakaraming tao, napakaraming nag-order. Tapos mga ilang oras pa siguro tayo makakakain pa. Pa ka nagutom? Wala pa. Okay. Pa ka nagutom? Yan, usap mo rin naman na may mess diri, na may hugaw. Volunteer ka?
Pwede na mag-duty si Yuging diri ba? Part-time ba? Ako si Yuging. Happy Valentine's Day, ma. Happy ra kasi mong Valentine's Day. Sobra. Muna'y happy ni mo nga face. Kasi mong happy face. Hindi mo ramang nag-uol. Sobrang happy. Dapat si... Hindi mo nakatawa kay Bungal ba? Kapapa, hindi bulaklak yung ibibigay natin, kapapa. Isang case ng beer. Isang case ng beer. Isa lang, isang buto. Ayun. Wala na, natanggal na ba? Wala na ihugaw. Hindi na ka maugingan eh. Pipicture daw muna kami kasi Valentine's. Naapurado si mama. Picture daw kay Flex. Gato ka rin post na mo. So magpipicture muna kami para may memories kami ngayong February 14, okay? A few moments later. Ayaw jud pakwan, mabisag gutom na ka, smile gihapon. Smile sabi. Smile. Gahilak nagigutom. Ay na happy kay ni sila. Karon nang giminghoy. Karon nang giminghoy na gibang gutom nas uging ko. Gutom na suging. Mas nindot maputong-putumon jud ka sa kamukaon. Ah, sakto gid po, sakto. May tama ka. May tama ka po. Pakuhanin ka. Kisang sala. Hindi mo na ganahan mo kaon kung busog ka. Diha ganahan mo ka na busog. Dili gid. So mo nagalaming karon. Murag lagdam ni kay walay pa rin. Mao yun ay problema na ako basta busog ko di ko ganahan mo kaon. Murag damang. Karon ako man gihapon. Nako man gihapon tiyan Lods. Pag camel ba? Ah, murag camel. Mats na siya. Nakaimbak di ay bisag kuan ka mga pila ka days mo survive ka kay naman diri stock ba. Oh. Antog ra di ay. Relax. So relax lang, smile sa kay unsa mo kay smile food is coming daw padung ng food smile. Pwede mong i-order balbak ko kinsay di madugay na to ani balbak ko amigos. Nanig bakdo niya balbak ko may request. Kasi mag-order ma balbak ko. Bakwa dahil na din mabasa diri da. Manto kay ina rami diri ah. Kaya ang order ni mama, yung in-order kasi ni mama balbak ko ah. Mali. 1 hour later. Dumating na yung mga order namin, dumating na, kain na talaga kami. Lai, asa naman, na yung pagkaon no? Nandito na pagkain namin. Mura magkano na sa ikon, basta na hanggang susunod na pagkikita, paalam. Naluto ni mo balbak ko ah. Thank you. At so yun nga mga buddy, kakain na talaga kami at thank you so much sa lahat na sumusuporta kasi hindi namin ito makakain hindi kung wala yung suporta nyo mga buddy. Kung hindi ka nanonood sa mga videos ko, sa lahat na nanonood, maraming salamat kasi dahil sa inyo, nabibigay ko yung mga gusto ng mga magulang ko. Konti-unti sa lahat ng mga tumutulong na matahimik na talagang tumutulong, maraming salamat sa mga buddy. At ayun si Uging, kumakain sa Uging. Dubos-dubusin ko na to guys. First time kasi. At ayun si Mama, kumakain na rin. Salamat. Salamat. So kakain ako kasi gutom na rin ako. Sige mga buddy. Yung sana naman pati si Nina gipakaon naman mo. Hindi ko na siya kayo. Lahi na sa first time no. Yan na sa first time. Right kag mat. Kuan ba? Ma-overwhelm. Dapat Overwhelm na dyan. pwede na makatindog. Di ka na makatayo so hanap tayo ng mag-a-assist sa'yo. Sir, pwede pa-assist nung kasama ko sir. Di na makatayo sir, busog na busog eh. First time kasing kumain. Ngayon mga buddy, tuturuan tayo ni Herne kung paano kumain ng french fries sa McDo. Bulbul mo sa pizza. Masa to? Inudnot mo lang yan. Sige. Inudnot lang daw sa kitap. Inudnot. Dahil mo po na sa pizza pa. French fries. Tapos. Tapos kainin nila. Ah, Ganyan lang tayo eh. paano yung pagkain? Itry mo, kaya tayo bangag si mga kuya. Kung maputol ba, sige lang. O, makingi po. Maugali. Sige. Iwan to try.
Ano, usog. Kung maputol ba? Taro nga ba? Kaning klaro. Sige, sa pangag ha. Pag naputol, Pwede pa rin. lagyan, tagaan pag utro. Taga. Sabi na putol. Pwede. Wala ginaputol. Hindi pwede kasi wala kong... Kailangan mo ingipin. Mas maganda talaga pag si Uging yung mag-tutorial. Sa ano, Oo, kasi mas maalam do si Uging sa mga fast food eh. dati ba yan? Turuan mo kami kung paano talaga ang tamang procedure ba? Yung saon pagka o french fries ba? Sa pagka. Oo, dara. Wala man tayong gunting, di ba? Oh, walay gunting, wala gunting. Sige. Ingipin na lang. So ganun. So paano si mama nga wala may ano? Hindi po. Kung sa may mga wala siyang ngipin eh. Teknik niyan. Kamayin. Mahirap to kam matigas na rin. Siya ang bahala dyan. Basta ako. Basta may ngipin. Oh, So, ganyan. budbud na, budbud. Budbud yung sosos. Pulot ka ng isang piraso. Ganito, kaya na. Nakain. Kung siyuging. Ganyan lang. Ganyan lang. Tapos sa pagkain ng Pagkain ng chicken. chicken. Wala na din chicken eh. Bone chicken na. Ito. Bone chicken na dayo. Ubos na talaga. Kitang-kita kung paano niya talaga naubos. Oh. Napakalinis. Walang bahid na dumi. May spaghetti pa ba? Kailangan mong ubusin yan. Makdo. Ay, si mama pala yung ubos ng spaghetti. Paborito niya, favorites eh. Favorites. Tsaka ito, may drinks pa siya. Magaling talaga to si Hirni guys. Di na dit. Di na dahil sa video, di ba dako di sa kaon tanawon. Ang importante ay busog na sila. Busog talaga. Maganda yung first time nyo na experience dito kasi nabusog kayo. Kahit sang ang gulo. Wala. Wala talaga. Wala talagang natira. Bulbul mo sa pizza.